it's time for DJ Rocky's Secret Files. Binigay ko ang virginity ko sa isang 64 years old German. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Jen. 24 years old. Laking probinsya. Mahirap lang kami. Ang tatay ko, magsasaka. At ang nanay ko naman, housewife. Pero kahit papaano, nakakaraos naman kami. Kahit marami kaming magkakapatid. Pero, hindi kami kayang pag-aralin ng mga magulang namin. Yung mga iba kong kapatid, may kanya-kanya na ring pamilya. Kami na lang dalawa ng bunso kong kapatid ang natitirang single. 2008, dumating ang isang unos sa buhay naming magkakapatid. Nagkasakit ang nanay ko. At dahil wala kaming sapat na pera, hindi namin siya napagamot ng maayos. Nagkasakit siya sa liver. Hindi ko alam kung paano, saan kukuha ng pera. Hanggang sa hindi na kinaya ng katawan ni Mama yung sakit niya. Tuluyan na siyang nanghina. Hanggang sa binawian na ng buhay. Takot na takot ako noon. Sabi ko sa sarili ko, paano na kami ng bunso kong kapatid? Hanggang sa nagdesisyon ng mga kapatid ko na dalhin ang bunso kong kapatid sa Maynila. At ako, naiwan sa probinsya namin. Mahirap ang buhay, pero kinakaya ko sa tulong na rin ng iba kong kapatid. Ang tatay ko naman, walang ibang ginawa kundi maglasing ng maglasing. Naiintindihan ko rin naman kasi nga nawala yung nanay namin. Year 2010. Kinumbinsi ko ang ate ko na magtrabaho na lang ako sa Maynila. Kasi hindi rin naman ako makapag-aral sa probinsya namin. Dahil kapos sa pera. Grade 6 lang ang natapos ko noon. At gustong-gusto ko nang magtrabaho. Kahit anong trabaho para makatulong sa tatay ko. Year 2013. Nakahanap ako ng trabaho sa Maynila. Isa akong kasambahay. Ang trabaho ko ay maglinis sa sala, alagaan ng mga aso na alaga ng amo ko, at kung ano-ano pa. Sobrang hirap din pala. Lalo na, hindi ko masyadong nakakasundo yung mga kasamahan ko sa trabaho. Pero wala akong nagawa kundi magtiis. Hanggang sa nagpaalam ako sa mga amo ko na gusto kong mag-aral ng high school. Ewan ko ba kung bakit ko naisip na mag-aral? Dati naman wala akong pakialam sa edukasyon ko. Mabuti na lang, mabait ang amo ko. Pinayagan ako. Aral sa gabi, trabaho sa umaga. Ganun ang nangyari sa akin. Pumasok ako sa paaralang LaSalle Green Hills. Adult Night High School. Ito yung school na tinutulungan yung mga batang hindi nakapag-aral. Ang school ko sa bahay ng amo ko. San Juan lang ako nakatira. Green Hills lang din yung school na pinasukan ko. First year high school ako noon. Sobrang hirap kasi yung ibang lesson na pinag-aaralan ko nung elementary ako,
Nakalimutan ko na. Pero nagsumikap ako. Nagsumikap ako para makapasa sa mga exam. At dito, natuto akong gumamit ng social media. Gaya ng Facebook. Natuto rin akong gumamit ng online dating sites. Dati naman wala akong idea tungkol doon. At dahil na nga sa kagustuhan ko na umasenso at mabigyan na rin ng maayos na tirahan ng pamilya ko, nakipag-chat ako sa iba't ibang lahi. Hapon, Chinese, American, Australian, etc. Na-excite ako sa applications. Kasi feeling ko ito na yung chance ko para makahanap ako ng foreigner. Kaya naglagay ako ng picture ko. Di naman ako kaputian. At hindi naman ako katangkaran. Pero kahit papaano, meron naman akong itsura. So sure ako na magugustuhan ako ng mga foreigner. Lumipas ang ilang araw. Ayun na nga. Ang dami nang nag-chat sa akin. Hindi ko naman sila nire-replyan agad. Kasi nga working student ako. Sa gabi lang ako pwede makapag-check ng phone. Hanggang sa isang araw, may nag-chat sa akin na taga California. Half Espanyol. So sabi niya, mag-meet daw kami dahil pupunta siya ng Maynila. Sobrang saya ko noon kasi feeling ko siya na talaga yung hinahanap ko. So 2 buwan kaming magka-chat. Ang gaan-gaan ng loob ko sa kanya. Pakiramdam ko siya na yung mamahalin kong lalaki forever. Hanggang sa dumating na nga yung time na magkikita na kami. Nandito na daw siya sa Maynila. Sa sobrang excited ako, nagpaalam ako sa amo ko na magde-day off ako. At overnight. Siyempre, nagsinungaling ako na kunwari uuwi ako sa kapatid ko sa Cavite. Pero ang totoo, magkikita kami ng foreigner. Pero pumayag naman yung amo ko. Basta ba daw, uuwi ako kinabukasan. Pinadalan ako ng foreigner ng pera pamasahe ko. Aba, naka-check-in siya sa Malate. Isang mamahaling hotel. Kinakabahan ako na may halong saya. Hindi ko ma-explain ang nasa isip ko. Basta, gusto ko lang naman ding umasenso ang buhay ko. Pagdating ko sa isang malaking hotel, agad akong nag-message sa foreigner. Sabi ko nandito na ako sa hotel lobby. OMG, this is it. Yun na lang yung nasabi ko. Sabay labas ng taxi. At laking gulat ko kasi may isang tao doon na may lahi na nakangiti sa akin. At siya na nga. Nakasmile agad siya sa akin. Agad akong nilapitan at nang makaakit na kami sa room niya, para bang naninigas yung buong katawan ko. Kinakabahan ako kasi baka mamaya may masama siyang gawin sa akin. Hanggang sa pumasok na nga kami sa room niya. Nag-usap kami tungkol sa family niya at sa buhay ko. Napag-alaman ko na isa siyang Coast Guard sa isang barko na nagta-travel kung saan-saan. Hanggang sa sabi niya, kung gusto ko daw gumamit ng banyo, pwede naman daw. Naligo na ako. Tapos, pagkatapos kong maligo, tumabi ako sa kanya sa kama. Laking gulat ko. Hinalikan niya ako bigla.
Siyempre, sabi ko sa kanya, I'm not ready. And then, tinanong niya ako why? What's wrong? Lumayo ako ng onti sa kanya. At sinabi ko sa kanya na I believe in marriage before sex. Agad naman siyang sumagot na, okay, don't worry. I will not force you. Hanggang sa napanatag yung loob ko. Natulog lang kami magdamag nang walang nangyari. Although na-feel ko na hinaplos at nilakan niya ako, pero hanggang dun lang naman yung ginawa niya. Siyempre gusto ko naman na pakasalan niya muna ako bago ibigay sa kanya yung, alam niyo na. Kinabukasan, maaga kaming nagising. Kasi nga, papasok na ako sa trabaho at ang paalam ko sa amo ko, uuwi ako agad. Nung magpaalam ako sa kanya na uuwi ako, inabutan niya ako ng pera. 1,500 pesos. Pamasahe ko daw. Ay, so ako naman tinanggap ko. Hanggang sa bago ako umalis, tinanong ko siya, do you love me? At nagulat ako sa sagot niya. Nag-yes siya. Kaya lang napakunot noo ako dun sa sunod na sinabi niya. Ang sabi ba naman niya, let's see. Hindi ako natutuwa dun sa sagot niya. Feeling ko nga ayaw niya sa akin eh. Kasi hindi ko naibigay yung gusto niya. Pero sumagot naman siya ng yes. Lumipas ang isang buwan, hindi na siya nagchat-chat sa akin. Yung tipong ako na lang yung laging nagpaparamdam sa kanya, habang siya deadma lang sa mga chat ko. Napapagod na ako sa kakahintay ng chat niya. Inan-install ko na yung Viber. Pinilit kong kalimutan siya kahit masakit kasi nararamdaman ko naman na pamahal na ako sa kanya kahit isang beses pa lang kami nagkita. Lumipas ang ilang buwan. Patuloy yung buhay ko na aral sa gabi, trabaho sa umaga. Doon umiikot ang buhay ko. And then one day, nakatanggap naman ako ng isang mensahe from Germany. Mula sa dating site na sinalihan ko dati pa. Ang sabi, "Hi, how are you?" Agad ko naman tong nireplyan. At sabi niya pa, magkita daw kami dahil pupunta siya sa Pilipinas. May business daw siya dito. Sabi ko naman, sure, we can meet. So nagkita nga kami sa isang hotel sa Malate. At this time, hindi ko naman kailangan magsinungaling sa amo ko na magli-leave ako ng 1 week para sa bakasyon ko. Tapos, pupunta daw kami ng Palawan. Ay, excited ako kasi mamamasyal kami. At first time ko yun. So ayun na nga, pagdating namin sa hotel, pagkatapos namin mag-shower, nagulat ako sa ginawa niya. Naghubad siya. Grabe. Kung sa una, hindi ko naibigay, eto namang sa pangalawa, naibigay ko, may nangyari sa amin. Pagkatapos nun, tumakbo ako sa CR. Grabe. Ang sakit-sakit. Kinabukasan, kung ano ni pumapasok sa isip ko. Nasa Palawan pa rin kami nun. At masasabi kong lahat ng gusto ko namang kainin, binibigay naman niya. So ang sarap pa rin sa feeling kahit masakit yung nararamdaman ko. At in fairness, binigyan niya ako ng singsing. Engaged na daw kami. So mas lalo pa akong sumaya. Pero pagbalik namin sa Maynila, parang may something. Tinanong ko siya kung single ba talaga siya. At sabi niya, oo naman. Pero hindi pa rin ako matahimik eh. So habang nagsiselfone siya, tinitingnan ko siya. Hanggang sa may nakita akong pangalan dun sa cellphone screen niya, Mary Joy.
Pero dinedma ko lang. Hanggang sa matapos na yung bakasyon namin, pag-uwi ko sa bahay, agad kong hinanap yung name na Mary Joy sa Google. Mary Joy, hindi ko nasasabihin kung ano yung apelido. Aba, may nakita ako na isang foreigner na may kasamang babae na nakasuot ng gown sa araw ng kasal nila. Nanghina ako kasi hindi ako nagkamali at hindi ako nagkakamali. Napaluhod ako. Sobrang sakit ng nararamdaman ko. Yung foreigner pala na dinate ko sa Palawan, may asawa na pala siyang Pinay. At may business pa sila sa Boracay. Di ko mapigilan. Sinave ko yung picture nila at sinend ko yun doon sa foreigner na yun. At doon na siya umamin sa akin na may asawa na siya. Sobrang sising-sisi ako sa sarili ko. Bakit ako naniwala at nagmadali? Basta, ang ginawa ko noon, sinubukan kong kalimutan siya. Kaya lang, hindi ko kinaya. Isang araw, nag-email ako sa kanya. Agad naman siya nag-reply. Sabi ko, what is your plan about our relationship? Sabi naman niya, hihiwalayan niya daw yung asawa niya. Pera lang naman daw kasi yung habol nun sa kanya. Naniwala naman uli ako. Hanggang sa nasundan yung pagkikita namin, may nangyari uli sa amin. Lahat ng gusto niya ginagawa ko. Hanggang sa hindi ko na namamalayan, umabot na ng halos 3 taon yung relasyon namin. Ganon yung setup. Every 6 months lang siya uuwi ng Pilipinas. Magkikita kami, magbabakasyon, at may mangyayari sa amin. Hanggang dun lang. Never siyang nagbigay ng pera o nag-offer man lang ng kondo sa akin. Tiniis ko ang lahat. Ayoko namang isipin niya na pera lang yung habol ko sa kanya. Pero lumipas na ang 1 pang taon. Wala pa rin siyang balak na hiwalayan yung asawa niya. Gusto ko na siyang kalimutan. Pero hindi ko pa rin magawa. Ilang taon na yung dumaan. Naging faithful ako sa kanya pero may mga times na napapagod na ako. Ilang beses ko siyang tinatanong kung ano nang balak niya sa akin. Wala pa rin siyang ginagawa. Kaya ang nangyari, hinahayaan ko na lang yung sarili kong makipagrelasyon sa iba. Kahit alam kong siya pa rin yung laman ng puso ko. Kahit wala naman siyang naibibigay sa akin. Sa ngayon kami pa rin. Pero hindi ko alam kung hanggang kailan ko siya mamahalin. Gusto ko nang lumayo sa kanya, pero hindi ko pa rin magawa. Ganun ba talaga pag siya yung nakauna sa'yo, mahirap ng kalimutan? Sana po mabigyan niyo ako ng advice. As of now po, graduate na ako ng high school. Natutuwa naman ako kasi hindi na po ako kasambahay ngayon. Gayunpaman, gusto ko pa rin umasenso sa buhay. At meron pa rin naman lungkot sa puso ko. Paano ko gagawin yun? Tulungan niyo po ako.